And God bless us all, maminamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay sa mga matatapat na mga Kristiyano, patuloy, hindi nanghinawa, hindi naghimagod, talagang ang saganang biyaya nanggagaling sa malapain talagang sumasa ating lahat. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo at ihanda ang inyong mga Biblia, ang inyong pong mga ballpen at papel. Tayo na po ay makinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. At ang buong pagkakataon ay ipagkaloob sa ating pong beloved preacher, ating beloved elder brother, Joven Ferrer. Palakpakan natin muli ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinangamamala, maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkataon, ibinibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at na malapayang baon po lahat. Sa panalangin ng aming iginagalang at minamalibang lista, Walde Estrada Almeida, ayon po maminamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo naman tingnan amin nagawang pagkasala, kundi ang puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at sa iyong pag-aaral yung mga salita, lang sa iyong salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala magawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin mo daluyang papaparang espiritual, sa aking pumabalik kapatid sa dago to, lalo ang pumami ng mga bisita, aming beloved viewers. Pagpalay mo po kami lahat at sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway, ay kumatagal sa out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po minamalay makaupo na po. Ngunit po lahat sa kapaintrutan ng ating pong beloved donor preacher. Ako bumabati na isang magandang hapon sa ating po minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At kayo na dito po sa ating pong gawain sa Sunday General Worship ng ating pong balagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At hindi po welcome siyempre yung ating mga newly converted Christians, yung ating brethren natin na sila po yung nabautismuan na mula kanina pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, magantabay lamang po kayo mga minamahal sapagat sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang Diyos natin ay hindi po nagtatangi ng tao. Amen? Lahat tayo mahal na mahal ng Diyos. Ang kadahilanan lang kung bakit others or Christians ahead of us ay already enjoying lahat ng mga pagpapala niyan dahil nakilala namin ng maaga ang ating mahal na Panginoon sa pangaral at ginagawa namin ng Evangelista Walde Estrada Almeida. Ngayon, nakakilala na rin kayo mga minamahal, makarinig kayo. Sabi ng Biblia, huwag mong ipagpabukas ang kaligtasan. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating pong kasama ngayon sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin mga minamahal yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga ballpen, kwaderno. Ating itala yung ating pag-aaralan upang sa pagdating nyo sa inyo pong tahanan, balikan po ninyo, balik-aralin. Amen? Upang tayo po mga minamahal ay talagang maunawaan natin ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Bawal ang matulog pagdating sa banal na gawain. Amen? Amen? Dapat gising na gising ang mga anak ng Diyos. Hindi tayo overnight ngayon. Dapat gising na gising. Makikita ko hanggang mamaya kung sino ang nakatingin sa ceiling at talagang tatlo na ang tingin sa akin. Dapat gising na gising ang mga anak ng Diyos. Ating basahin dito sa unang talata, Isaiah, ang kabanata ay 52, talata ay 7. Amen. Aklat po ng Isaiah, kabanata 52, talata ay 7. Anong pagkaganda sa mga bundok ng mga paa, niyaong nagdadala ng mga mabuting balita, na naghahayag ng kapayapaan, na nangagdadala ng mga mabuting balita sa ikabubuti,
na nagtatanyag ng kaligtasan na nagsasabi, sa Sion, ang iyong Diyos ay naghahari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagatan, yung ating pong pag-aaral ngayon, na pag-aaral natin from time to time. Amen. But gusto kong reviewin natin ito. The Great Commission. Alam po ninyo, mga minamahal, sa ating nabasang talata, yung ating pong ginagawa, tulad yan, yung ating, dahil meron tayong crusade, ang mga Kristiyano, they go out doing soundings, amen, at nagbibigay ng mga leaflets. Sila po mga minamal ay nagpapatotoo, nakakaharap nila mga minamal ang mga pilosopong mga tao at there is that temptation na makipagdebate, amen. Pero sinasabi natin, hindi kayo nandun para makipagdebate, nandun kayo para ipamalita ang kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen. And that is the Great Commission. At sabi ng talata, mga minamahal, anong pagkaganda sa mga bundok ng mga paa niyaong nagdadala ng mabuting balita? Sa mga Kristiyano daw, na pumupunta bayan-bayan, baryo-baryo, at kanila pong sinishare ang kabutihan ng Diyos. Ang tingin sa atin ng mahal na Panginoon, bawat paana, bawat hakbang na ating ginagawa, nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Amen. Even ikaw na Kristiyano, nandun nakatabi mo sa tricycle, nakatabi mo sa jeep, sa trabaho, katabi mo, isinyer mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon, that is discipleship. Yung pagsaganap mo, paggawa mo ng mga kalooban ng mahal na Panginoon, ang tawag natin dyan mga minamahal, pagdidisipulo. But when we say discipleship, mga minamahal, hindi lang po ito pinag-uusapan ng student-teacher relationship. Iba. It is about spiritual, na kapag ang pinag-uusapan natin discipleship, mga minamahal, it is not just teaching the topics about Christ. Hindi lang pa sinasabi ng mga aral patungkol kay Kristo, kundi, ang sabi diyan, but winning back the hearts of the people to Christ. Ang gusto mong gawin, kapag ikaw ay nagdi-disciple, ay hindi lang pang ibalita, para kang, di ba, balitang tungkol sa mahal na Panginoon, hindi lang ganon. Kapag gano'n ang gagawin natin, para tayong newspaper. Amen? Meron na tayo, may Diyos tayo ngayon. Gano'n lang. But the issue of discipleship is deeper than that. Ang sabihin mo gano'n kamahal ng Diyos ang bawat tao na makasalanan. Ang sabihin mo, mga minamahal, na kapag ikaw ay may karamdaman kapatid, may Diyos na pwedeng magpagaling sa iyo. Kapag ikaw ay may problema, hindi mo pwedeng kitlinan yung buhay at magpakamatay ka. Hindi yan ang kalooban ng Diyos. Tumawag ka sa Diyos na aking pinakikilala sa iyo, magkakaroon ka ng pag-asa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami tayong mga kapatid, mga minamahal, talagang nagtatago sa silong ng kama dahil sa baon sa utang. Amen? But when they come to know Christ, makita niyo pinagpala ang lubos ng ating mahal na Panginoon. Marami tayong mga kapatid, cancer, ang kanilang karamdaman, incurable diseases. Amen? At ang sinasabi ko, ano mga ginagawa para lang sila'y gumaling, pero walang kagalingan. They are hopeless. Yung ating mga kapatid sa may Asinggan, Pangasinan, kitong, buong katawan. Amen? At talagang ipatatapon na sila sa leprosarium. Pero ang ginawa, nagkaroon ng discipleship. Nagkaroon ng sounding ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. May namimigay ng leaflets. Pinagtatawanan yan pero hindi pinapansin. Hinahabol ng aso pero hindi tumitigil upang ganapin ang kanilang katawagan. Maghayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bawat street, bawat kalye, nandoon ang mga nagiinom. The danger is there na sila'y mapahamak. Pero hindi tumitigil ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Because alam nila na mas makapangyarihan ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, the issue in discipleship is not just saying about Christ, but winning the hearts. Kunin mo yung mga taong nalayo sa Diyos. Pabalikin mo sa mahal na Panginoon by sharing what God is doing to you. Anong ginagawa sa iyo ng mahal na Panginoon? Sa totoo lang po, ngayon, when you see status or data, mga minamahal, marami po ang nagsisimulang hindi na maniwala sa Diyos.
Amen? Amen. Bakit? Bakit di na sila naniwala sa Diyos? Kasi, itong dahilan mga minamahal, sabi nila, kala ko, yung Diyos, sabi, dapat siyang Diyos na papagaling, pero di ko gumagaling. Ang Diyos ang sinasabi niya, provider, pero ang dami kong pangangailangan, di naman niya ako binibigyan. God of truth, pero sinungaling naman ako. Di ba? Ang Diyos ay God of order, pero bakit magulo ang buhay ko? Hiwalay kami ng misis ko. Ang anak ko drug addict. Ang daming problema mga minamahal na talagang pinagdadaanan ng mga anak ng Diyos. Itong dahilan kung bakit ang mga tao, mga minamahal, nagsimulang maniwala na kailangan ng buhay daanin mo sa dahas. Ang maraming kapatid natin pumupunta ng bundok, hindi na maniniwala sa gobyerno dahil walang takot sa Diyos. Dala nila baril, patay kung patay. Amen? Marami na po mga minamahal dahil sa hindi pagkaniwala sa Diyos, ang kanilang prinsipyo sa buhay, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kapag ginawa mo ako ng masama, gagawan din kita ng masama. Amen? Kapag ikaw ay gumawa sa akin ng isang bagay na hindi ko gagawin ko rin sa iyo para ipakita ko sa iyo na yung kung paano mo danasin ang ipinadanas mo sa akin. Ganon. Yun ay mga paniniwala ng mga taong hindi na naniniwala sa mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nagsimulang hindi na maniwala sa Diyos, ang magiging paniwala mo, talo ka pag mahina ka. Amen. Pag may pera ka, may impluensya ka. Di nakukulong ang mga nagkasalang nasa kapangyarihan. At pag mahirap ka, second-class citizen ka lang, inaapi ka lang. Yan. Amen? Kaya ginagawa ng ilan, talagang they do themselves. Wala na silang, yan ang dahilan kung bakit mga minamahal, talagang gagawin nila strive so much para sila kumita ng pera, para makilala, at mag-survive. Amen. Amen. Bakit nila ginagagawa yun? Dahil wala namang Diyos Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Meron din namang mga naniniwala kasi nga tayo Christian country. Amen? Sabi natin, marami sa atin naniniwala na may Diyos. Amen? Pero ang tanong mga minamahal, nagsisimula na tayong, naniniwala ka tayo, pero we don't believe in Him. We believe, but we don't have faith. Amen? We don't trust Him. Amen? Hindi tayo nagtitiwala. Kaya kailangan, may ginagawa sa atin mga minamahal na may kasabihan tayo na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Alam po niyo mga minamahal, hanap ako ng hanap sa Biblia. Kung mayroon niya, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Amen? Amen? Hindi ko makita yan. Bakit mga minamahal? Kaya ginagawa yun dahil hindi na sila naniwala sa Diyos. Gawin ko lahat ito para bahala ng Diyos sa akin, maniwala siya o hindi. Lahat po muna pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi ko sinasabing magsumikap ay mali. Amen. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, napakahalaga na pagtiwalaan mo at hanapin ang mahal na Panginoong Hesus. Ating basahin, Mateo, Kabanata 6, talatay 33. Aklat po ng Mateo, Kabanata 6, talata ay 33. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kung sinasabi ng mga taong nagsisimulang hindi magtiwala sa mahal na Panginoon, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, gawin mo muna ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hanapin mo ang kanyang katuwiran. Amen. Maglingkod ka muna sa mahal na Panginoon. Amen. Kung ano sinasabi ng mahal na Panginoon, ganapin mo. Amen. At ang sabi ng Biblia, at lahat ng pangangailangan mo, idaragdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung may nakita nila kung bakit may karamdaman, nakita niyo mga nagpapatuto, pinagagaling. Sino nagpapagaling? Tao? Hindi. Diyos ang nagpapagaling. Amen. Yung mga taong bangkarot, may napabaliw. Mga Kristiyano, napabaliw, pinupunta dito, dumadalo lang. Tapos nung unang punta nila, nasaan yung taga-doktor? Naghanap sila ng doktor. Walang doktor. Amen. Pero mayroong Diyos na nagpapagaling. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Ang gagawin lang mga minamahal, ipaparinig lang sa mga Kristiyano ang salita, mabuting balita ng mahal na Panginoon. We keep on reviewing the words of God. Ano ang nais ng Diyos para ating maalaman sino ang Diyos na ating dapat paglingkuran. Ang isang nababaliw, wala sa sarili, unti-unting magbabago kanyang pag-isip, magkakaroon ng linaw. Nakita nyo, marami tayong kapatid, mga minamahal, makapagpatunay na sila pumunta dito, wala sila sa kanilang sarili dahil sa grabing problema. Pero ngayon, pinagpalat, pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang gobyerno spending so much sa health natin, mga minamahal. Magpatayo ng mga psychiatric mga establishment para sa mga taong wala sa sarili. Nabaliw dahil sa problema. Dahil sa drugs. Amen? Pero mura lang, wala kang pagkakasusin. Dumalo ka sa totoong gawain ng Diyos. Dito sa Jesus Miracle Crusade, maraming Kristiyano na bago dumating dito, sila po wala sa sarili. Sila yung mga mamamatay tao. Sila yung mga magnanakaw. Pero lahat binago ng mahal na Panginoon. Makakapagpatotoo. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We are not hitting the root cause of the problem. Amen? Amen? Ano ba talaga ang problema? Bakit ang taong patuloy na gumagawa ng masama? Bakit ang tao walang panahon para maglingkod sa mahal na Panginoon? Amen? Bakit ang tao patuloy na doing the survival thing at hindi na nagtitiwala sa Diyos na buhay? Akala ko ba ang Diyos ay Diyos na makapangyarihan sa lahat? Pero bakit may mga taong hindi nagtitiwala sa kanyang kapangyarihan? Dahil sa mga experiences na nadaranasan ng bawat isa. Amen? Anong sinasabi ng ating mahal na Panginoon? Aklat ng Kawikaan, Kabanatay 15, talatay 29. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 15, talata po 29, ganito po sinasabi, ang Panginoon ay malayo sa masama, ngunit kanyang dinidinig ang dalangin ng matuwid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang mga disciples of Christ, pag pumupunta sa mga baryo-baryo, hindi iyan pumupunta dyan at para makipagdebate. Ang sinasabi lang nila, mga minamahal, kapag ikaw patuloy gumawa ng kasamaan, malayo sa iyo ang Diyos. Amen. Amen. Pero kapag ikaw ay gumagawa ng katuwiran, ang sabi ng talata, the Lord is far from the wicked, but heareth the prayers of the righteous. Malayo ang mahal na Panginoon dun sa mga walang panahon sa paglilingkod. Kaya anumang gawin mo, magdasal ka man mula pinto hanggang altar. Pagdating mo sa altar, nakaganon pa rin ang dinadasalan mo. Wala pa rin magawa. Ako nga, di makababa. Amen? Kasi wala magawa yan. Ganun lang. Pero sinasabi ng Biblia, ang Diyos ay buhay. Kapag tumawag ka sa Kanya, tinutugon tayo mga minamahal. Ang kailangan mo lang, gumawa ka ng kabutihan alon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Tanong, anong kabutihan? Hindi naman ako nagpumapatay. Hindi naman ako nagnanakaw. Amen? Kapag sabi ko dito, sino ang pumatay? Di pa na pumatay, di pa nagnakaw. Marami magtatas ng kamay dahil akala natin yun lang ang katuwiran. Amen. Amen. So, ibig sabihin, akala natin yun na yung tama. Pero, kung tanongin kayo, sino dito ang hindi pa nagsinungaling kailanman? I doubt kung sino may magtaas ng kamay. Lahat tayo, mga minamahal, may mga kasinungaling na ginawa sa buhay. Amen? Amen? Oh, anong sinasabi ng Biblia? Apocalypse, kindly. Apocalypse, Kabanatay 21, talatay 8. Tingnan niyo mga minamahal, lalo at po mga minamahal na mga bisita. Napakahalagain yung pagdako dito, mga minamahal. Hindi ito disgrasya. Ito'y napakalaking grasya. Malalaman ninyo mga minamahal, nung una kami makakilala, ganyan din kami. Akala namin, ano ba itong ginagawa ng mga tumatawa, sasayaw, tapos iiyak. Ano ba nawala sila sa sarili? Mga minamahal, kung nawala kami sa sarili namin, eh di wala kaming trabaho ngayon. Nandun kami sa mga rehabilitation center. Pero bakit nandito kami? Ang ilan, may mga itinayo, may mga manager, may mga direktor, may mga teacher, may mga pinag-aralan. Hindi mo masabing mahirap ang buhay, tinaas sila. Pero bago dumating lahat yan, wala sa sarili. Ibig sabihin, walang may pagmamalaki. Pero nung naglingkod kami sa mahal na Panginoon, itinaas kami ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord.
Ano sabi ng Apocalypse, mga minamahal? Amen. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata po ay 21, ang talata po ay 8, ganito po ang sinasabi. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao, sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya mangunit sa mga duwag. Lahat ng mga tatapang na mga anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang tapang ng anak ng Diyos ay hindi para magipaglaban. Amen? Ang tapang ng anak ng Diyos ay yung bagamat nandun ang danger, ipangaral ang salita ng mahal na Panginoon, pumupunta sa mga liblib na lugar upang yun ang katotoong katapangan. Bakit? Wala kayong pagmamalaki, kundi ang Diyos na yung nakilala, ang yung Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa harap ng presidente, sa harap ng mga senador, kung mas sino ang malalaking tao, even sa harap ng hari ng mga tao mga minamahal. You can shout unto them that my God is powerful. Ang aking Diyos ay mas makapangyarihan. Sa sino mang daan, anumang sitwasyon, anumang kalagayan, wala kang takot. Bakit? Alam mong hindi ka pinababayaan ng iyong Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw hindi mo magawa yan, magduwag ka, delikado yan. Amen? At sa mga hindi nagsisampalataya, maski na anong gawin mo, halika na kapatid, maglingkod ka sa Diyos. Ng Diyos. Pag hindi ka naniwala, delikado ka. Amen? At sa mga gumagawa ng kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, hindi pa naman ako pumapatay, ligtas siguro ko dyan, gagano natin mga minamahal. Sa mga mapakiapid, yung lalaki ng babae, amen? Ano mang pakikiapid, mga minamahal? Sa mga manggagaway, sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, sa mga at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagat at nagdiningas na apoy, na sopre na siyang ikalawang kamatayan. Doon sa impyerno ang bagsak mo, kapatid. Pero sinasabi natin, mga minamahal, kung ikaw ay gagawa ng kalooban ng mahal na Panginoon, may kapangyarihan ng Diyos at may damdamin ng Diyos para patawarin ka sa lahat ng nagawa mo na yan. Ang kailangan mo lang tanggapin si Jesus at ang gawin mo, ganapin ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag magmamatigas ka, ayaw mo maniwala, patuloy na lalayo sa iyong mahal na Panginoon, hindi ka maririnig sa iyong panalangin. God heareth the prayers not of the wicked but of the righteous. Pinapakinggan ng Diyos ang mga matutuwid, hindi naman gumagawa ng karumal-dumal, mga bagay na yan. Amen? Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, kung gusto mong ikaw ay pakinggan sa iyong panalangin at bumalik ang iyong pananampalataya, bumalik ang iyong paniniwala at tiwala sa mahal na Panginoon. Anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal? Aklat ng Juan, ang kabanata 8, talata 31 hanggang 32. Kylie. Amen. Ito ang pakatandaan niyo, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, ang kabanata 8, ang talata 31 hanggang 32. Sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisimpalataya sa Kanya, kung kayo'y magsisipanatili sa aking salita, kung magkagayoy turing nga kayong mga alagad ko, at inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ipakibalik mga minamahal sa verse 31. Amen. Sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsampalataya sa Kanya, anong unang ginawa? Na mga tao, mga minamahal, para at kanilang i-enjoy ang pangako ng Panginoon. Sila yung nanampalataya, naniwala sa mahal na Panginoong Jesus. Amen? Amen. Hindi sa kung ano-ano mga Diyos na binabanggit ng tao. Sila naniniwala sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa ating mga bagong kapatid na talagang nakakilala sa mahal na Panginoon. Tanggalin mo na yung kung ano ibang mga pangalan tinatawagan. Wala kang ibang tatawagan simula ngayon, kundi ang pangalang Jesus, sapagkat siyang nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Nagkatawan tao, mga minamahal, siyang Diyos na kaisa-isa. Nagkatawan, inubad ang kanyang pagka-Diyos. Nung siya nagkatawan tao, mga minamahal, na binayubay sa krus ng Kalbaryo, upang ikaw at ako'y maligtas. Siya ang tatawagan mo. Doon ka lalapit sa Kanya.
at tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala sa mahal na Panginoon Jesus, bigyan ng praise the Lord. Amen. At ang sabi ng pangalawang mga minamahal, ang sabi diyan, continue. To the Jews which believe on Him, if you continue in my word. Take note if you continue in my word. Ibig sabihin mga minamahal, ang kaligtasan ay hindi lang sa araw na ito. Hindi lang sa araw na nagpabautismo ka. Hindi lang sa araw na tinanggap mo ang mahal na Panginoong Hesus. Dapat tuloy-tuloy ka na maglilingkod sa Diyos. Amen. Yung mga taong hindi naniniwala sa mahal na Panginoon, mas tawagin mo, ayaw na nila maglingkod. Mauna, gusto pa nilang pumunta sa beach, pumunta sa mall, kung ano mga gatherings, gusto nila yon dahil they don't believe Christ. Pero tayo, sinabi natin, naniniwala tayo sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, pag naniniwala ka sa akin, magpapatuloy kang maglingkod. Palaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Miyerkules, may gawain ngayon. Napakasarap si kumpare, nandan nang iimbita, may mga okasyon. Pero gawain ngayon, uunahin ko ang paglilingkod sa Diyos. Bakit? Naniniwala ako sa mahal na Panginoong Hesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Biyernes, overnight. Naku, gabi, sabi ng doktor, bawal ako magpuyat. Amen? Pero sabi ng Biblia, anong pangangailangan mo? Kagalingan? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things. Pag sinabing all these things, lahat ng pangangailangan mo pinansyal, pangangailangan mo pisikal, kagalingan ng karamdaman, pagkakailangan mo spiritual, gusto mo lumakas, nang hihina ka, maggawin mo muna ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kapag ginanap mo at inuna yan, all these things shall be added unto you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Dapat tuloy-tuloy, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo ka. Bakit? Sobra naman na yan, brother. Kailangan ko magtrabaho. Amen? Amen. Maraming sabihin ng ilan, mga minamahal. Pero tandaan niyo, mga minamahal. Kung ngayong ikaw, na hindi pa ikaw naglilingkod sa Diyos, hindi ka pa naglilingkod sa mahal na Panginoon, trabaho ka ng trabaho, wala pa rin nangyari sa buhay mo. Amen? Walang ginawa, magtrabaho na magtrabaho. Pagod na pagod ka. Karamdaman. Inubos mo, ipon ka ng milyon-milyon sa bangko, na tinamaan ka ng cancer, ubos ang milyon, wala pa rin kagalingan, mamamatay ka pa rin. Bakit? Hindi yan dahilan magandang pundasyon para ikaw ay magkaroon ng secured life. Amen? Ang kailangan mo, si Jesus. Kinakailangan mong tanggapin ang mahal na Panginoon. At sabi ng Biblia, I am the God that healeth thee. Kapag sinabi ng Diyos, I am the God that healeth thee, ako ang Diyos na nagpapagaling sa iyo. Ako ang Diyos na tumutulong sa panalangin mo. Hindi niya sinabing magkaroon ka maraming pera. Ang sinabi niya, magkaroon ka lang na manahan lang ako sa puso mo. Lahat ng pangangailangan mo kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tuloy-tuloy. Miyerkules, Biyernes, Linggo, dapat ang mga anak ng Diyos, ang araw na yan ay araw ng pagkikipagtipan natin sa mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kung sa oras na ito, mga minamahal, nandun na desire mo, mga minamahal talagang, ay wala akong sasakyan. Sa mga gustong pagpalain, lahat ng bagay ay may paraan. Amen? Kami noon, nung kami pa'y bago mga minamahal, wala kami sasakyan dahil walang kalsada. Pero nilalakad namin. Makarating lang sa banal na gawain. Kasi we need Christ. We need the answers to our problem. Naghihirap kayo, may karamdaman. So kailangan ko na makita kong Diyos na aking pag-asa, kaisa-isang pag-asa. Kaya mahirap na bagay pero ginagawan ko ng paraan. Ang ating mga kapatid, pagdating ng Martes, Lunes, pagkatapos ng gawain, naglalabayan. Para lang kumita ng pera, mapagkaroon lang ng pamasahe, makadaring lang sa banal na gawain sa araw ng Miyerkules. Pagdating sa Miyerkules, bagamat napagod na buod ng katawan dahil sa paglalaba, pero pagdating dito, nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, uuwi yan, nakangiti. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Sa pagsagawa ng kalooban ng Panginoon, here we are. Ito ang bunga ng mga salita ng Diyos ipinangaral sa atin ng ating ginagamit ng Malabang Elistabel de Estrada Almena, ng ating mga mangangaral, kung ano ang kalagayan namin sa oras ito. Kaya yun ang isinishare ng bawat isa. Pumupunta sa mga barangay na kung tayo lamang pagbigyan natin ang panawagan ng Diyos, ang sabi ng Biblia,
Believe first in Jesus and continue in His Word. Patuloy mong ganapin ang kanyang banal na kalooban. And number 3, ang sabi diyan, then ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Amen. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, maraming mga bagay na talagang akala natin mahirap na gawin. Pero kapag nandun na tayo, hindi mo kailangan malaman ngayon ng A to Z about salvation. Sa totoo lang, hindi mo kailangan. Hindi mo kaya. Utay-utay lang. Amen? Hindi mo kailangan ng maging master ka kagad at akala mo walking encyclopedia ka, walking Bible, na lahat ng gustong itanong nila kaya mo sagutin. No need for that. Ang kailangan mo lang, siguraduhin mo paggising mo sa umaga, nandun ang pagpapakumbaba at pagpapasalamat sa Diyos. Salamat, binigyan mo ako ng panibagong buhay. Lord, hindi ko alam kung ano mangyayari kakaharapin ko sa araw nito. Guide me, protect me, be with me. Yun lang, simpleng panalangin. Pagkatapos ng hapon at buhay ka pa, bago ka matulog, muli mong awitan ng Diyos at magpasalamat ka. Thank you for another day given to me. Palakpakan po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord! Simple lang ang pagiging Kristiyano. And sa pagsagawa mo ng bagay na yan, huwag kang tumigil sa pagsagana. Saliksikin mo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa'yo. Magbasa ka ng Biblia. Sa lahat na mayroong Biblia na pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Yung ilan din na makapalakpak dahil wala pang Biblia. Amen. Magkaroon kayo ng Biblia. Dahil napakahalaga niyan. Sa bawat araw, isang bersikulo is enough. Tapos gawin mo doon, huwag mong i-memorize. Gawin mo. Pag muli mo, paano ko gagamitin itong bersikulo na basa ko ngayon sa aking gagawin sa araw na ito? How can I apply this one? Yun, gawin mo. At pagkatapos sa gabi, nakita mo, Lord, I have done this. Ito lang ang the best na nagawa ko. Nawayin, maging katanggap-tanggap sa iyo. Yung mga words na yan, mga minamahal, ay mga bagay na hinihintay parati ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga anak na pinagpala. Amen? Amen? Sa palagay mo ba, kung hindi natin nakilala, mahal na Panginoon, saan tayo pupulutin sa oras na ito? Ba hindi natin kikita ngayon? Ang ilan sa atin patay na. Ang ilan sa atin magulo na, nakulong na. Amen? Pero lahat ng bagay, nagkalakip-lakip para sa ikabubuti ng kaniyang mga anak. Amen? Amen? And even the problems that you suffered, yung mga problema na inyong napagdaanan, dahilan niyan Diyos para tawagin ka. Noon, ang tawag ko noon, mga minamasaking problema, wala akong trabaho, may pinag-aralan, pero walang silbi. Amen? Yung aking mga kaibigan na wala. Yung malas ko sa buhay, wala magawa, may tulong sa akin, dahil karamdaman ko sakit sa puso. May utang pa ako, bound sa utang. Amen? Pero nakilala ko, mahal na Panginoon, lahat yan. Lahat pinawi na mahal na Panginoon, niresolve ng mahal na Panginoon, inayos ng mahal na Panginoon. Ang tanging ginawa ko lang, katulad ng ginawa niyo ngayon, pumapalagpag ako sa tuwing ako'y pupuri sa Diyos. Aawit, sasayaw na may kabanalan, ganun lang. Kung makikita ka ng ibang mga tao, sasabihin, nawawala na sa sarili, si engineer. Amen? Hindi bali na sa tingin ng tao, ako'y wala sa sarili. Pero sa tingin sa akin ng Diyos, ako'y kanyang. Sabi ng awitin kanina, halika anak. Come! Inherit the place prepared for you, even the very foundation of the world. Inihanda sa iyo naman ng Panginoon. Halika, pumasok ka. Sa dakong ibinigay sa iyo naman ng Panginoon. Inihanda, bago palalangin ang sanlibutan. Napakasarap pakinggan yan, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. What is our commission? Anong commission natin, mga minamahal? Anong utos sa atin? As a disciples of Christ. Sa totoo lang ngayon, mga minamahal, meron tayong mahigit 10,000 relihiyon sa buong mundo. I-google nyo. That's the information. Amen? 10,000 plus. Lahat yan, nagsasabi sila nasa katotohanan. Amen? Pero kapag nasagi mo ang tungkol sa kanilang pananampalataya, lahat yan nagre-react, nagagalit, sumasama ang loob, sasabihin, respeto lang, brother. Amen? Amen. Lahat naman tayo naglilingkod sa isang Diyos. Iba-iba lang ang kaparaanan. Yan ang kanilang prinsipyo, mga minamahal. Amen? Kaya sabi na, respeto lang. Pero tandaan niyo, mga minamahal,
ang mahal na Panginoon, sinasabi niya, hindi totoo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi totoong lahat yung 10,000 na yon ng mga relihiyon, ang kanilang Diyos at sa ang ating Diyos ay pareho lang. Amen? Kung ikaw ay taong nagsasamba sa baka, sa mga puno, sa araw, sa buwan, hindi pareho ang ating Diyos. Sapagkat ang aming Diyos ay si Jesus, sinasamba namin sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay taong mga minamahal, sumasamba, nag-worship, naglumuluhod, o ikaw man ay nagbibigay ng mga papuri, o alay sa anumang inanyuhang larawan, mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, we do not have the same God. Amen. Amen. Sapagkat ang Diyos mo'y bato at simento, ang aking Diyos ko buhay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe ka naman, brother. Sobra ka naman. Nakakasakit ka ng damdamin. Anong gusto mo? Yung alu-aluhin kita? Tama yan, luhod ka lang. Langit din yan. Pero impyerno ka pala. O sabihin na namin sa iyo ang katotohanan ngayon at makapag-isip ka. Mamaya baka hindi ka makatulog sa sama ng loob kay Brother Joben. Pero later malalaman mo ito pala ang katotohanan ng mahal na Panginoon. At ito magliligtas sa iyo doon sa impyerno. Dagat-dagat ang apoy na sinasabi din. Lahat ng gusto ng kaligtasan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal! Amen! Sabi ng Isaiah, kindly, Isaiah, Kabanata 42, talatay 8, malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat po ng Isaiah, Kabanata 42, talatay 8, Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nagsasabing pareho ang ating Diyos? Amen? Ang sabi ng talata sa English, sabi diyan, I am the Lord, that is my name, and my glory, ang kanyang kalooban, will I not give to another, neither my praise to graven images. So kung kayo mga kapatid, lalo natin pa may beloved viewers, kung tayo sa oras na ito, yung paniniwala na yun ng Diyos, kamukha, parang sa nanay mo lang yan. Pag namatay na, litrato niya. Kapag nakita mo litrato, yun ang nanay mo, dahil yun ang mukha niya. Tingnan mo lang, bakit ang santo ninyo, kapitbahay mo at santo ninyo ng kapitbahay kabila, magkaibang mukha? Paano mo sasabing parehong litrato ng nanay mo yun? Dinadaya tayo, mga minamahal. Ang kailangan natin ng katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit yung Diyos na kung yan talagang Diyos, bakit kailangan mong pasanin? Bakit kailangan mong alay-alayan na kung ano, hindi naman makakain, hindi makagalaw, may mata, hindi makakita. Amen? Kaya sabi ng mahal na Panginoon, I will not give my praise to any graven images. Amen? Kaya kinakailangan mga kababayan, malaman natin ang katotohanan. At sinasabi ng Biblia, hindi ako nagsabi nito. Hindi ang hindi pastor. Ang sinasabi na nito, binabasa natin sa banal na kasulatan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong commission? Matthew chapter 28, verse 19 up to 20. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 28, ang talatay 19 hanggang 20. Dahil dito magsiyaon nga kayo, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismohan sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen. Ang totoong discipleship, it needs action. Amen. Sabi nga ng Biblia, ating basahin sa English, sabi niyan, go ye therefore. Amen. Pag sinabing go ye therefore,
hindi po pwedeng ang mga totoong pinagpala ng Diyos pag magdi-disciple ay dito lang tayo sa ating comfort zone. Dito lang tayo at maghihintay na lang tayo. Darating naman yan. Amen? Mananahimik na lang tayo. Kailan tayo nagkaroon ng mga baguhan nung inutusan tayo natin bilabador ng preacher, go! Mag-share kayo! Mag-sounding kayo! At pagdating, sabi na sa meeting natin, pagdating doon, patanggapin. Kung kinakailan ng bautismuhan, kailan tayo nagkaroon? Nung tayo'y lumabas, sumunod sa utos sa atin at ginanap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwede mag-disciple ka nandiyan, hahaya-hayahay tayo dito. Amen? Kasi sabi ng mahal na Panginoon, go ye therefore. Lumabas ka. Puntahan mo sila. And then, ang sabi niyan, teach all nations. Anong sinasabi diyan? Turuan mo ang buong bansa, buong nasyon, buong mundo. Akala natin mga minamahal, ang kaligtasan ay para lang sa mga Israelites. Amen? Akala natin mga minamahal, kaligtasan para lang sa atin. Ilan tayo dito? Pero hindi. Sabi ng Biblia, mga minamahal, ang kaligtasan ay para sa lahat. Amen? Amen? Ang kaligtasan ay para sa ating mga kababayan. Habang hindi pa dumarating mahal na Panginoon Isus, may pag-asa sila. Lalapit lamang sila, mga minamahal. Ang sama ng mahal na Panginoon, ang sino mang lumalapit sa akin, kailanman hindi ko itinataboy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang Diyos hindi nagbibilang ng kasalanan mo. Ang tinitingnan niya, bawat hakbang papalapit sa Kanya, yun ang mas mahalaga sa Kanya. Dahil alam niya, ang sabi niya, come! Let us rejoice. Ang aking anak na nawala, ngayon bumalik upang aking makasamang muli. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Di pwedeng hintay lang tayo sa church mo, minamahal. Kaya mayroon tayong mga preachings, mayroon tayong mga testimonies, may mapagdama ng banal na presensya ng Diyos. Para na sa ganun, pag tayo lumabas, equip tayo with knowledge, wisdom, and understanding. Amen? Lahat na nakadama ng banal na presensya ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mahirap kang maghayo kung hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Mahirap kang humayo nang hindi ka nakikinig sa mga pangaral sa banal na pulpito. Amen? Kung inaantok ka kapag dating sa mga Bible studies, hindi mo magagawang mangaral sa labas. Ang una mong pangaralan muna ay ang sarili. Kailangan be empowered by the Holy Spirit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Lahat ng pinagaling ng mahal na Panginoon, linutas ang problema sa kanilang mga problema, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Bakit kailangan mo maramdaman yan? Bakit kung kailangan mo ma-experience yan? Para nang sa ganoon, balibaliktarin ka man kapag ikaw ay humayo. Hindi ka pwedeng balibaliktarin naman dahil ikaw mismo ang nakadanas noon. Amen? Amen? Pero kapag hindi mo naramdaman ang pagpapagaling, pag hindi mo naramdaman ang pagbabago sa iyong buhay, mahirap kang humayo. Amen? Kaya sinasabi natin, palakasin mo muna ang iyong sarili, espiritual, bago ka lumabas, para makita mo kung paano gumanap ang Diyos sa buhay ng iyong kapwa. Amen? Brother, ibig sabihin, hindi muna ako. Dahil mahihina ako magsalita, tapos medyo mahihain ako. Amen? Hindi kailangan ng Diyos ang isang napakalakas na Kristiyano. Ang kailangan ng Diyos, isang mapagpakumbabang Kristiyano. Nagpapagamit sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, hindi ikaw ang magsasalita pagkausap mo na sila. Ako ang magsasalita. Through you, mararamdaman nila ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa pagpunta sa ating discipleship, hindi mo kailangan dalhin ng kung ano-ano. Amen? Ating basahin ito mga minamahal. Lucas, ang kabanata 9, talatay 2 hanggang 5. Amen. Last 3 verses. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 9, ang talata po ay 2 hanggang 5. Amen. At sila isinugo niya upang ipangaral ang kaharian ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit.
At sinabi niya sa kanila, huwag kayong magdala ng anuman sa inyong paglalakad, kahit tungkod, kahit ang supot ng ulam, at kahit tinapay, kahit salapi, at kahit magkaroon ng 2 tunika, at sa anumang bahay na inyong pasukin, doon kayo mga tira, at buhat do'y magsialis kayo. At ang lahat ng di magsitanggap pa sa inyo, ay sa bayang iyon, ay ipagpag ninyo ang alabok sa inyong mga paa at pinakapatotoo laban sa kanila. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Yung mga pumupunta sa mga bayan-bayan, sa mga barangay, sa mga kalye-kalye. Amen? Ang sabi ng Biblia, huwag kayong magdala ng anuman. Ang tanging niyong dala ay ang patutuo at banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Yun lang. Kalimutan mong ikaw ay inhinyero. Kalimutan mo ikaw ay maestra. Kalimutan mo ikaw ay profesional na tao. Kalimutan mo ikaw ay mayaman at sa siyudad ng Kinoon. Kalimutan mo lahat yan. Hindi yan ipinagmamalaki. Ang ipinagmamalaki ng mga Kristiyanong disciple ng mahal na Panginoon ay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Yun ang ating pinagmamalaki, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May nagpatutuo, mga minamahal. Doon ko na patutuo na sa mga humayo. Mayroon tayong kapatid na pinunta nila, bulag. How many years nang bulag yun, mga minamahal? Amen? 7 years. Hindi makakita. Anong ginawa, mga minamahal? Pinatanggap. Pinatungan ng kamay. Mga minamahal. Amen? At talagang nandun, mga minamahal, pinakita nila ang kapangyarihan ng Panginoon ng Diyos ay nagpapagaling. May mga minamahal din nung una pumunta, kakarap-karap ng gano'n. Tapos sabi niya, mga minamahal, saan po ang bahay niyo? Doon. Nakikita na niya yung bahay niya. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May kapangyarihan ng Diyos. Amen? Kung ikaw lamang, mga minamahal, panghahawakan mo ang bagay na ito, seriously from the bottom of your hearts. Hindi biro-biro. Sapagkat ang nakilala nating Diyos ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, magtiwala sa Diyos. Dalhin mo lang ang mahal na Panginoon. Dalhin mo lang ang natutunan mo dito. Ang patutuo mo, na na-experience mo. And that is enough para may sabi mo sa iyong kapwa, ang Diyos namin sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay totoong Diyos na buhay. Amen? Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit all nation? Bakit hindi lang tayo? Mga minamahal. Anong sinasabi ng Biblia? John chapter 10, verse 16. Kylie. Itong sinasabi ng mahal na Panginoon, hindi niya iniisip na sa San Carlos City ito ng kadami ang maligtas. Amen? Oh, kindly. Aklat ng Juan, Kabanata 10, talata 16. Ganito po ang pagkasabi. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito, sila'y kailangan din namang dalhin ko, at kanilang diringgin ang aking tinig, at sila'y magiging isang kawan, at magkakaroon ng isang pastor. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, sabi niyan, and other sheep I have, another sheep I have, which are not in this fold. Mayroon akong mga tupa na wala pa dito. Amen. Maniwala kayo, mga minamahal, that is more than 2,000 years ago. Pero naisip na ng mahal na Panginoon ang iyong nanay, tatay, na hindi pa naglilingkod ngayon. Naisip na ng mahal na Panginoon yung mga anak mo, yung mga kamag-anak mo, yung mga kaibigan mo na hindi pa naglilingkod ngayon. Nasa isip na sila ng mahal na Panginoon. Kaya sinasabi niya, behold! Go unto them. Go! And preach the gospel. Sapagkat mayroon akong mga tupa na wala pa dito. Nasa labas. Ang ilan sa ngayon, punong-puno ng problema, umiiyak. Ang ilan sa ngayon, punong-puno ng takot sa buhay. Ang ilan sa ngayon, gustong kitli ng buhay. Ang ilan sa ngayon, parang hindi na nila kakayanin. Kailangan mong puntahan sila. Amen? Sa ating mga beloved newcomers, hindi yung, sa totoo lang yung paglapit nyo sa malapay, hindi dahil doon sa nag-share sa inyo, pinatawag kayo ng mahal na Panginoon. Hinipo kayo ng mahal na Panginoon. Magpadala kami doon ng 1,000 mga manggagawa. Kung hindi ka hipuin ng Diyos, hindi ka maglilingkod. Amen.
Pero nung ikaw narinig mo lang yung sounding, amen, hindi naman kagandaan yung sounds. Pero bakit ikaw nagkaroon ng ups? Ano yan? Bakit nakuha ang iyong atensyon? Dahil tinatawag ka na ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ating mga kapatid, 7 years, bulag. Pero bakit biglang nakakita? Dahil tinawag na siya ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag natanggap mo yan, magpatuloy ka. Huwag ka titigil. Amen? Ano man ang gawin ng dyablo, hadlang para ikaw ay patigilin sa paglilingkod. Hindi mo dapat pinapansin yan. Ang tignan mo, of all people, isa ka sa kinahabagan ng ating mahal na Panginoon, magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Last thing, sabi ng talata, mga minamahal, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ganun pala. Di tama pala yung bautismo namin. In the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. Amen? Amen. Alam niyo mga minamahal, yung Father is a title. Son is a title. Holy Spirit is a title. Pero they're speaking in one name, in one God. Amen. Amen. Tingnan nyo, kanino ba pinagagawa yan ng mahal na Panginoon? Di ba sa mga apostol? Lahat magsabing amen. Totoo yun. Kaya nung lumabas ang mga apostol, sila po mga minamahal, sinunod nila, baptize them in the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Spirit. Tatlo yan. Amen? Sumunod ngayon, pakibasa Acts 2:38. Sumunod ang apostol ng Diyos. Bawat kanyang mapuntahan, sila po mga sinusunod yan, nandiyan sa isip niya, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Anong sumunod? Amen, praise the Lord. Dito sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 2, talatay 38, ganito po ang sinasabi. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sumunod ang mga apostol, mga minamahal. Nung sumunod sila, mga minamahal, ano sabi nila? Iniintay ng mga yun, in the name of the Father, of the Son, Holy Spirit. Hindi ganon. Sumunod, mga minamahal, sa pangalan ni Jesucristo. Kaisa-isa. Bakit? Ang name ng Father is Jesus Christ. The name of the Son is Jesus Christ. The name of the Holy Spirit is Jesus Christ. Sapagkat yan ay iisang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Didibatiin ako ng iba. Sasabihin nila, hindi yan ang ibig sabihin yan. Dito na tayo magkakaalaman kung sino nagsasabi ng katotohanan. Sabi ko sa inyo kanina, yung 10,000 na religions na yan, lahat yan nagsasabi sila'y nasa katotohanan. Lahat ng gustong malaman kung sino nasa katotohanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa, huling talata, Marcos 16, talatay 15 hanggang 18. Amen. Dito po sa Aklat ng Marcos, ang kabanatay 16, ang talatay 15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan, at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsinom sila ng bagay na makamamatay, sa anumang paray hindi makakasama sa kanila. At ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Amen. Malakpak po tayo ng malakas. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody may say, sige kami nasa katotohanan. Pero hindi mo pwedeng pikihin ang totoo. Amen? Amen. Noon, merong mga nagpapagaling din. Sa totoo, papagaling din. Sa pangalan ni ng apostol ng Diyos, sabi niya, kilala ko, Pablo, kilala ko, pero ikaw, sino ka? Sabi ng demonyo. Amen? Bakit?
Sapagkat sila hindi totoong anak ng Diyos. Isa sila dun sa mga kinakabagang panambala pa sa oras na ito. Amen? Na kinakailangan puntahan mo para hayuan. Ipakita mo na sa katotohanan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Kapag mabautismo ng tao, sila makapanampalataya sa mahal na Panginoon, lalakip ang mga tandang ito sa mga tunay na mananampalataya. Lalakip ang mga tandang ito sa mga tunay na Kristiyano. Amen? Amen. Sabi diyan, ang mga tandang ito magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Ikaw ay dati magnanakaw, sinungaling, babaguhin ka na mahal na Panginoon. Marami tayong kapatid, mga minamahal, nakasuhan ng TEP dati. Nandun mo talagang ang ating mga kapatid na dating NPA, pero binago ng mahal na Panginoon. Sabi nung ating beloved colonel, kasama siya sa demolition job, talagang pumapatay ng tao. Pero nung siya nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi na baril ang kanyang hawak. Biblia na, naglilingkod na sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon na wala ang demonyo sa kanyang buhay. Pakatandaan niyo mga minamahal, kapag nakaharap kayo ng isang masamang tao, huwag kang magalit sa masamang tao na yan. Sapagkat siya rin ay naging katulad natin noon. Amen, hindi pa tayo nakakilala. Kaya niya nagagawa yan, there's a demonyong nasa kanya. Kailangan niya makalaya. Once na makalaya yan, maglilingkod yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano natin malalaman? Paano natin maisasagawang lahat na ito? Ang sabi ng unang talata, pagkaganda ng mga paa niyaong nagdadala ng mabuting balita. Amen? Amen. Start natin. Tingnan niyo mga minamahal, kung nagkasama-sama ang mga anak ng Diyos, nagkakaroon ng mga Kristiyanong bago, at sila'y naglilingkod. Ituloy lang natin ito mga minamahal. Amen? Huwag natin, hindi lang ito para sa darating na crusade natin, sa ating pagdaparating na anniversary. Tuloy-tuloy, gawin natin yan. Amen? Nakikita natin mga minamahal kung paano kumikilos ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Awitan na po natin ang ating mahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama. Minsan pa mga minamahal, hallelujah. Para bang di mo na kaya at kay dami mo problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Hallelujah! Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Huwag mawala ng pag-asa, hindi na umaga, kasama mo siya. Even praise the Lord, hallelujah. Ibabangon kanyang muli
kung ikaw ay nagkamali. Hallelujah. Itatayo kanya tuwing natarapan. Malayo na ang iyong darating. Wala nang pagkakalik muli. Kaya kaibigan, hallelujah! Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Hallelujah, hallelujah! Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw. Hallelujah! Mapapagod, lalayo manghihina. Mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Kung minamahal, remember, sa pagiging Kristiyano, hindi mo maiwasan na darating ang problema sa iyo. Darating ang pagsubok. Sapagkat sabi ng mahal na Panginoon, ang totoong dalisay na ginto, dumadaan ito sa grabing pagsubok. Lalabas ang totoong kinang ng isang tunay na anak ng Diyos kapag dumaan sa mga problema at pagsubok. Ang sinasabi parati ng mahal na Panginoon, habang ikaw ay nasa pagsubok, habang ikaw ay nasa pagdadalisay na proseso, huwag kang bibigay. Huwag mawawala ng pag-asa. Panghawakan mo muli parating salita ng Diyos. Leave everything to our God. And then you will see the power of God. Maraming Kristiyano, sinasabi, ayoko na. Punong-puno na ako. Sabi naman na Panginoon, huwag kang tumingin sa problema. Tumingin ka sa Diyos na may kakayang mag-solve ng problema. And when you do that, all you have to do is stop, look, and listen. And you shall see the salvation of the Lord. Insan pa natin awitan naman na Panginoon. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa Praise the Lord. Hallelujah. mahal ka Hallelujah, ng hallelujah. lubos. Huwag kang bibigay, Ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating ng umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. I love you, Lord! Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Huwag kang bibigay, ayaw. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Jesus, we worship this God. Hallelujah. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us pray. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Ang bawat isa ipikit ang iyong mga mata. Itaas ninyo ang iyong mga kamay. Sabi ng Biblia, when you pray, believe that you receive. Humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos.
Ang Diyos ay mapagpatawad. Dakilang Diyos sa mambanal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapit ng Jesus. Talastas mo ang bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Bawat isa, nagnanais magmana ng buhay na walang hanggan. Natatabunan ito ng mga problema, takot sa buhay, mga alalahanin. Hiling namin, manapay sa pandalangin ng ating ginagalap ng Evangelista Ward Estrada Almeida, ay pumaminamal na mamanggagawa. Palakasin mo ang aming loob. Bigyan mo kami ng kalakasan. Aming madama parating yung banal na presensya upang sa aming pag-araw-araw na hakbangin sa buhay. Maramdaman namin ikaw ay aming kasama at hindi mo kami iniiwanan ni pinababayaan man. Na sa oras na ay pangailangan, ikaw ang Diyos ng aming matatawagan. Mahabag ka sa bawat sa amin, lalo ang aming maminamal na mga bisita. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa ating pumaminamal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Hindi araw ng bukas ang ipinangako, kundi ngayon ang araw ng kaligtasan. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kailangan mo magsisi. Lahat tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. From time to time, we ask forgiveness. Ang Diyos ay mapagpatawad. Huwag sa tao ka humingi, kundi sa Diyos na buhay. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Kagaya ng ating mga kapatid na tumanggap ng bautismo. Unti-unti nilang natatanggap ang mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Ang kagalingan ng karamdaman, kalutasan ng mga problema, gumagaan ang kanilang pakiramdam. Bakit mga minamahal? Sapagkat ito'y pangako ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, when you baptize in Jesus' name, you will receive power. At kapag tinanggap mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, mapapatawad ang iyong kasalanan, isulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung sa oras hindi mo pa nararamdaman ang banal na presensya, hindi ka man lang walang kakaibang bagay na pagtanggap na kagalakan sa iyong puso mula kanina. Dahil patuloy pang matigas ang iyong puso. Hindi mo patuloy ang isinusuko sa mahal na Panginoon. Ang kailangan ay pagsisisi, repentance, pagsusumikap upang ganapin ang mga bagay na kalooban ng Diyos. Sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi paglipat ng relihiyon, kundi ang pagdama ng banal na presensya, pag-ako sa katotohanan. Sabihin mo, mga kapatid, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa aking nagawa na mga pagkasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinagamamalapin ni Jesus. Narito ang aming kapatid, lumapit sa iyo, dumako, bilang pagtugon sa iyong panawagan sa kanila. Ano man dahil na kanilang paglapit sa iyo. Ikaw ang sumagot, tumugon sa iyo may malang kaparaanan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang imposible sa iyo, mahal na Panginoon. Saan man sila naroroon, abot sila ng iyong kapangyarihan. Sa oras na ito, aming pinapanalangin sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Ward Estrada Almeida ay pumaminamal na mamanggagawa. Patawarin mo sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Nawa hindi una tulito ng kanilang paglilingkod simula pa lamang naway tumala Panginoon. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Mga minamahal, meron na kayong karapatan tumawag sa mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na mga bisita. Gawin natin ang ating mga personal na pangangailangan. Manalangin tayo kung may karamdaman ka, ang iyong kaliwang kamay sa parte ng iyong karamdaman. Kung ang sakit mo, sakit sa puso, ilagay mo ang kamay mo sa parte ng iyong puso. Ang iyong kanang kamay sa ulo.
Kung ikaw ay mayroong karamdamang cancer, kung nasaan yung cancer mo, ipatong mo doon ang iyong kaliwang kamay, ang iyong kanang kamay sa iyong ulo. Kung kayo may problema, dalawang kamay itaas. Kung may mahal kayo sa buhay na ilamat sa malapay noon, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Ang kinininyo, bawat salitang inyong babanggitin, sapagkat kausap nyo ngayon ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinagmamahalapay ng Isus, ayon sa iyong salita, kapag aming maramdaman Santong Espiritu, kami may kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaaway, sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagalap, minamang Evangelista with Estrada Almeida, ay pumaminaman naman mga gawa, sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, tuberculosis, cast out in Jesus' name. Mga karamdaman na inayawan na ng doktor ay kumaito cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga pagbabayag sa iglesia, mga panlulupaypay, mga pananamig, cast out in Jesus' name. COVID-19, high blood, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness, stroke, pag-stroke, cast out in Jesus' name. All diseases and diseases, we bind the power of darkness in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Amen. Huwag magdadalawang isip, huwag mag-alinlangan. Totoo ang Diyos. Amen. Amen. Ang kailangan mo lang manampalataya at huwag kang bibitaw sa Kanya. 3 beses, tatalon tayo, 3 beses, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen, praise the Lord. To God be the glory. Diyan na po tatapos ang ating pong pagano salita ng Diyos. Tayo na pinatako sa ating pong mga announcement. Narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin, para po sa ating pong announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At bago tayo magpatuloy mga minamahal, amen. Atin po munang binabati mga minamahal, amen, ng maligayang kaarawan. Amen. Happy birthday po sa ating pong beloved brother John Noel Braganza. Amen. Palakpakan po natin ang malakas. Amen. Amin pong idinadalangin. Amen. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. More birthdays to come. Malusog na katawan. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na pensus. Ipagkaloob po sa inyo ng ating dakilang Diyos. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Amen. At atin pong i-update mga minamahal yung ating pong special offerings. Amen. Ang atin pong naliko, mga minamahal, ay 9,708 pesos. Amen. Ito po, mga minamahal, ay na-consume na po lahat, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Every soundings, mga minamahal, ang pinakamababa na budget, mga minamahal. Amen. Kada soundings ay 1,200 po, mga minamahal. Amen. Bakit po? Panggasolina, tapos breaking po ng mga nagahayo, mga minamahal. Amen. At nung Friday, nung kumuha po tayo ng special offerings, mga minamahal, nakakalungkot po, mga minamahal, sapagkat 65 pesos, mga minamahal, amen. Yung atin lamang po naliko, mga minamahal. Samantalang ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sabi nga po, kung maaari lang bilhin ang kaligtasan ng isang kaluluwa, bibilhin niya ng 1 milyon, mga minamahal. Amen. Subalit tayo mga minamahal, amen. Parang masakit pa ata sa loob natin, mga minamahal, yung ating ibinigay. Amen. Alam niyo po mga minamahal, amen. Hindi masasayang. Amen. Bakit? Alam po ng Diyos ang ating mga ibinibigay. Alam ng Diyos ang ating po mga sakripisyo. Anong katunayan mga minamahal? Amen. Yung nagbubunga, yung paghahayo, binautismuhan, 6 po, mga minamahal. Amen. Hindi pa kasama yung nabautismuhan na hindi dumalo dito, mga minamahal. Amen. Hindi nakadulo yung 7 taon ng bulag dito, mga minamahal. Amen. 7 taong bulag, nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen. Muling nakakita sa unang dalangin na ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen.
tayo po mga minamahal ay makiisa. Amen. Alam niyo po mga minamahal, kapag tayo po ay nakikiisa, amen, nakikibahagi, mga minamahal, sapagkat bahagi naman tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, lahat ng mga pagpapala, mga minamahal, amen, kasali po tayo dyan. Hindi man tayo nakasama sa pagsasoundings, hindi man tayo nakasama sa paghahayo, mga minamahal, amen, basta't nag-ambag tayo, amen, tayo po ay nakipagpuri, amen, nakikipuri tayo, nakakapag-ambag tayo ng ayuno, ng prayer, mga minamahal, amen. Yung iba hindi nakasama, subalit sabi nila mga minamahal, sapagkat meron silang trabaho, sabi nila mga minamahal, sagot ko na yung breaking nyo, mga minamahal. Alam nyo po, pagpalain po kayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alam ng ating dakilang Diyos yan, mga minamahal, amen. Kapag ginagamit yung ating negosyo, amen, sa pagsusuporta sa mga naghahayo, sa gawain ng mahal na Pinoon, pagpalain yung negosyo natin. Kung yung ating katawan naman ang nagiging sanhi, mga minamahal, amen, pagpapalain yung katawan natin, malayo tayo sa mga karamdaman, mga minamahal. Yung trabaho natin, pagpapalain niya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At isa pa, mga minamahal, lahat ng kasalanan, mga minamahal, amen, tinatakpan, amen. Isang kaluluwa, sabi nga po, nagtatakip ng maraming kasalanan. Ilang kaluluwa yung nabautismuhan? 6, mga minamahal. Amen. Ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob, mga minamahal. Amen. Ating pong special offerings at ating pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved preacher, beloved brother Rogelio Bagtong, praise the Lord, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob, praise the Lord.